Anthony Edwards 1 low. Gaano kadalas po magkaroon ng Converse na ganito? Tayo mga Jordan 4 and hindi po ito normal. Galing sa parehas na matres kung saan galing yung kay Jimmy Butler, Dwayne Wade. Ang takam lang po talaga yun. Yan po lahat ng new arrivals natin ngayong week. Ngayong Lunes po, medyo nabago ng konti yung schedule kasi nahuli yung dating ng mga sapatos, pero ito sinisigurado ko po maraming magaganda ngayong new arrivals natin. Simulan natin sa pinakamaganda sa lahat, Anthony Edwards 1 low. Dalawang colorway po yung available. Ito yung mural colorway, ito naman po yung Timberwolves colorway. So ito yung unang labas ng Anthony Edwards from Adidas. Si Anthony Edwards isa po sa pinaka-explosive at pinakasikat na player ngayon sa NBA. So ito yung design niya, parang may honeycomb sa gilid kasi nga ang tawag kasi sa kanya Ant. Siya si Ant-Man kasi Anthony. So kitang-kita po sa logo niya yung letter A, tapos yung parang yung pangil ng langgam, no? So light boost yung ginamit na technology sa midsole. Tapos ito po yung ilalim, napaka-pristine po ng condition, walang galos. Yun, parang may konting alikabok lang. Pagpag lang po ang katapat niyan. So yung original na insole and shoelace po yung nandyan. Same din po dito sa isang colorway na Timberwolves. Quality-wise, brand-wise, condition-wise, panalo. Kung may nag-iisa po ditong size 13. Size 13, isa lang po yan. Leaning pa, ang kagandahan dito, leaning yung brand, yung ilalim walang problema, nakagum sole pa, yung midsole niya ang ganda rin. So yun, most of all from leaning po ito. Galing sa parehas na matres kung saan galing yung kay Jimmy Butler, Dwayne Wade, from leaning pa rin po, parehas na manufacturer. Tapos meron palang size 11 dito na AF1. Meron tayong bago eh. Nilagay ko na po kasi yung bagong Dragon Balls dito. Ito po, lahat po ng parte nito walang tapon. Lahat yung patch nandito kompleto. Yung ilalim, walang basag ang midsole. And yan, ito talaga, antakam lang po talaga yan. Meron din palang Aaron Gordon dito from 361. Ito yung kay Wade, Usually 13 pala po ito. Pakaganda po niyan, akin na lang sana yan, kaso sa inyo na lang. Meron ding Unitsu ang ganitong pambabae, kulay blue po yan. Meron din mga Vans and Converse na iba-iba yung colorway. Magaganda po yung colorway ng mga Vans and Converse natin, iba-iba. Hindi po siya common. Lalong-lalo na po ito. Gaano kadalas po magkaroon ng Converse na ganito. Search nyo po yan ha. Hindi ko sasabihin kung ano yan. Yan para maabangan nyo po bukas. Meron ding Wade na ganito. Ganda rin ang upper part. Ito pala, meron tayong mga Jordan 4 and Jordan 5. Mga Jordan Legacy din tayo. Meron ding SpongeBob na Kyrie, pero hindi po ito yung SpongeBob. Parang yung Patrick po yan eh. And ito pa pala, ito yung pinaka-rare na EF1 na dumating ngayong taon sa totoo lang. May patch siyang ganyan. Yung upper toe, yung side, pati yung swoosh niya, nakapatch din po. Pati itong nasa gilid. Kaya kung gusto nyo gawing black yung EF1 nyo, pwedeng. Tatanggalin nyo lang po lahat yan, magiging black na siya. Tapos yung logo niya, merong embong siya. Yan. Pag tinanggal mo, lalabas yung swoosh ng Nike. Baka kakaibang EF1 po ito. Sana mauna kayo para makuha nyo yan. Kasi hindi po ito normal. Alex Caruso din pala dyan. Kasi ito, wag nyo din itong pakawalang pick po ito na size 11. Ang ganda rin po ng kondisyon yan. Yan lang po, Golden Rock pa rin po yung mga makakapunta sa tindahan namin. Golden Rock po yung new arrivals natin. Lahat po yung bagong dating. And ito naman po yung mga old stock natin, nandito pa rin. So magla-live din po pala kami pagkagabi para makapag-mind din po kayo ng mga bagong dating. So abangan nyo po itong dalawang Anthony Edwards natin kasi napakaganda po ng kondisyon yan. So kita-kits po sa live pagkagabi. And yun, maraming salamat po sa panonood.